Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang nagana at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigyan ka mo sana si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Miyerkules, April 9, 2025. Welcome po muli sa programang Radyo Pangasinan Balita. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, bungo ng tao natagpuan sa irrigation canal. Radyo Pangasinan Balita. Mga lumabag sa election gun ban, umabot na sa 40 individual ang naaresto. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, bilang ng mga jobless Pinoy bumaba ayon sa PSA. Radyo Pangasinan Balita. Bagong guided missile warship dumating na sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pandaigdig, mahigit na 100% na taripa ipapataw ng US sa China. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang Chinese nationals inaresto sa Russia. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, rematch ni Pinoy boxer Domingo at Japanese boxer Hukiya itinakda. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Mexican actor na si Manuel Masalba tinamaan ng bacterial infection. Radyo Pangasinan Balita. 5 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa ating detalye ng mga balitang lokal. Natagpuan ang isang bungo ng tao sa irrigation canal sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Ayon sa pulisya, 2 construction worker na residente ng lugar ang nag-report sa kanila patungkol sa bungo ng tao na nakita sa irrigation canal sa Barangay Luna. Sa pagkakarecover ng bungo ng tao ay agad na nagsagawa naman ng search and retrieval operations ang mga otoridad at muling nakarecover ng skeletal remains. Patuloy pa ang sinasagawang investigasyon ng otoridad patungkol rito upang makilala kung sino ang biktima. Dinala naman sa isang punerarya ang mga skeletal remains para sa kaukulang disposisyon. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, tiniyak ang pagbiyahe ng mahigit na 100 modern jeepneys sa Pangasinan sa paparating na Holy Week. Ito ang pahayag ni Alliance Modernization o kay Modernized Transport Cooperative and Corporation President Jesse Quiroz. Inaasahan na marami ang magsisiuwian sa lalawigan sa Semana Santa, kung kaya dito ay pag-alalay sa mga babiyahe. Ang LTFRB at ng LTO ay nakaantabay para sa isasagawang Oplan Semana Santa at Lakbay Alalay. Nagpaalala naman ang otoridad na maging maingat sa pagbiyahe at dapat kondisyon ang sasakyan maging ang mga driver at pasaheros, lalo na't panahon ng tag-init. Radyo Pangasinan Balita.
Umabot naman na sa bilang na 40 individual ang nadakip ng otoridad sa paglabag sa election gun ban mula January 12 hanggang April 3 ng taong kasalukuyan. Ito ay base sa na-record ng Police Pangasinan. Sa inilabas sa pahayag ni Police Pangasinan Provincial Director Colonel Rolifar Kapukyan, ang mga naaresto ay sa isinagawang police response and patrol operations, anti-illegal drug operations, checkpoints at gun bypass operation. Nakumpiska ng otoridad ang 33 maliit na baril, isang replika, 2 air guns at 138 mga bala. Nilinaw ni Kapukyan na sa ipinatutupad na election gun ban ay kasama ang mga replika at air guns. Radyo Pangasinan Balita. Walong minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating mga balitang pambansa. Bumaba ang bilang ng mga Pinoy na walang trabaho batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority o kay PSA. Nasa 1,000 o kay 1.94 million na lamang ang walang trabaho noong February, mas mababa ng 228,000 kumpara sa 2.16 million noong Enero ngayong taon. Ayon sa PSA, bumaba ang bilang na walang trabaho dahil sa panahon ng eleksyon at pumasok na rin ang panahon ng summer kung kaya't dumami ang aktibidad at bilang ng mga Pinoy na nabigyan ng trabaho. Dahil dito patuloy na nakasubaybay o kaya nakakasabay ang Pilipinas sa mga kalapit na bansa sa Asia gaya ng Malaysia na mayroong 3.1% unemployment rate, Vietnam na mayroong 2.2%, China na mayroong 5.4% at India 6.4%. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagkaroon naman ng pagsabog kahapon ng umaga ang Bulkang Kanlaon sa Negros. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kay PhilVox, ang pagsabog ay namataan sa may summit event ng Kanlaon na nagsimula alas 5:51 ng umaga kahapon. Nagluwa ito ng flume na mayroong 4,000 meters ang taas na nalulusaw sa may timog kanlurang bahagi ng bulkan. Alas 6:47 ng umaga natapos ang pagsabog ng bulkan. Naapektuhan ng ashfall ang isang barangay sa bayan ng La Castellana, 4 na barangay naman sa La Carlota City at isa sa Bago City, Pawang sa Negros Occidental. Ayon kay Office of Civil Defense Region 6 Chief Raul Fernandez, nasa 8,000 na katao ang nasa mga evacuation centers. Minabilis naman ng Army's 3rd Infantry Division para magsagawa ng humanitarian and disaster relief mission. Ang Bulkang Kanlaon ay nasa ilalim ng Alert Level 3 status na ibig sabihin ay maaaring sumabog anumang oras. Radyo Pangasinan Balita. Mayroon namang 16 na lugar sa bansa ang nasa danger level ng heat index. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kay PAG-ASA, na sa lalawigan ng Pangasinan ay maaaring makaranas ng hanggang 44 degrees Celsius na init ng panahon. Habang aabot naman sa 43 degrees Celsius ang inaasahan sa mga lugar ng Sangley Point, Cavite City, Vera Catanduanes at Butuan City. Ang mga lugar naman na makakaranas ng hanggang 42 degrees Celsius ay kinabibilangan ng Isabela, Iba Zambales, Subic Bay, Olongapo City, San Ildefonso, Bulacan, Camiling, Tarlac, Cuyo, Palawan, Rojas City, Capiz, Iloilo City, Panglao International Airport, Bohol, Catarman, Northern Samar at Dipolog. Ganon din ang Zamboanga del Sur. Sa Metro Manila naman ay nasa ng 41 degrees Celsius na temperatura na mararamdaman sa Ninoy Aquino International Airport sa lungsod ng Pasay. Ang temperaturang nasa 42 hanggang 51 degrees Celsius ay itinuturing ngayon ng PAG-ASA
bilang nasa danger category, habang ang mga nasa 33 degrees Celsius hanggang 41 degrees Celsius ay nasa extreme caution category. Radyo Pangasinan Balita. Labing 3 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balitang pambansa, dumating na sa Pilipinas ang bagong guided missile warship mula sa South Korea na may advanced weapons at radar systems. Ang 3,200 na toneladong warship na tatawaging BRP Miguel Malvar ay isa sa dalawang Corvette class warships na parte ng kasunduan ng Pilipinas at South Korea noong 2021. Hango ang pangalan unang Corvette sa Revolusyonaryong General ng Pilipinas at bayani na si Miguel Malvar. Ang sister ship nito na BRP Diego Silang ay formal na inilusad sa Ulsan, South Korea noong nakaraang buwan. Subalit nakatakda pa lamang itong ipadala sa Pilipinas. Pinangunahan naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang arrival ceremony ng warship sa Naval Operating sa Subic, Zambales. Dito, tinanggap ng Philippine Navy ang bagong barkong pandigma. Sa kanyang talumpati, sinabi ng kalihim na ang pagdating ng BRP Miguel Malvar sa bansa ay hindi lamang upang magsilbing deterrent at tagapagtanggol ng ating mga katubigan, kundi bilang isang mahalagang bahagi sa joint at combined operations kasama ang mga kaalyadong bansa. Matatandaan na unang inanunsyo ang kasunduan para sa dalawang bagong warships noong 2021. 5 taon matapos manalo ng kontrata ang Hyundai Heavy Industries para sa paggawa naman ng dalawang bagong frigate para sa Philippine Navy. Ang Corvette ay maliit at mabilis na barkong pandigma na pangunahing ginagamit sa pagprotekta sa ibang mga barko mula sa mga pag-atake. Ang pagdating naman ng bagong barkong pandigma ng Pilipinas ay sa gitna ng patuloy na konfrontasyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Radyo Pangasinan Balita. Pinatitiyak naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga concerned agencies ng gobyerno na maging maayos at ligtas ang pagbiyahe ng mga kababayan na magsisiuwian sa mga probinsya ngayong Holy Week. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, inatasan ng Pangulong Marcos ang Department of Transportation at maging mga attached agencies nito na palakasin ang kanilang monitoring kasunod ng Holy Week Exodus. Nais naman ng Presidente na matiyak ang kaligtasan at komportable ang mga pasahero sa kanilang pabiyahe pauwi sa kanilang probinsya. Dahil dito, asahan ang magiging maigpit na inspeksyon sa mga bus terminals, pier at mga airports upang matiyak na ligtas ang mga ito. Pinatitiyak din ng Pangulo na walang pag-antala sa operasyon ng mga major thoroughfares ng bansa dahil marami ang babiyahe. Sinabi ni Castro na inaasahan na kapag marami ang bumabiyahe, nagkakaroon ng pagkaantala sa mga biyahe. Samantala, pinaalerto ng Pangulo ang security sector para matiyak o kaya maiwasan ang anumang mga untoward incidents ngayong Semana Santa. Tiniyak ng palasyo na patuloy magtatrabaho ang gobyerno kahit ito ay Holy Week. Sinabihan ng Pangulo ang mga law enforcers na hindi dapat matulog upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin naman ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Karagdagan sa ating balitang lokal, magpapatupad ng flat ban sa mga itinagang kalsada sa Odaan sa bayan ng Manawag sa dating na Abril 16 hanggang 20, kaugnay sa mahabang bakasyon o pagdiriwang ng Semana Santa ng mga kabayan nating Katoliko. Ito ay base sa isang executive order ni Mayor Jeremy Aher Coming Rosario. Layunin nito na mapagaan ang daloy ng traffic dahil sa inaasahang pagdagsa ng maraming bisita, hindi lang dito sa iba't ibang bayan sa Pangasinan, kundi sa iba't ibang mga manggagaling sa iba't ibang mga lalawigan. Kaugnay nito ay pinapayuhan ng lokal na pamahalaan ang truck driver na humanap ng alternate na rota upang maging maginhawa ang kanilang biyahe. Inaasang aabot sa milyong katao ang bibisita
sa bayan ng Manawag sa kabuuan ng Semana Santa. Nakaanda naman ang mga pulis at mga traffic enforcers para sa maayos na daloy ng trapiko. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan. DWJ 8.1 FM Paborito. Maraming salamat, kapaborito, Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang pambansa, naiintindihan ng Malacanang ang naging opinyon umano ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagtatanggol sa kanyang kliyente. Tugon ito ng palasyo ng mahingan ng reaksyon sa pahayag ni Nicholas Kaufman na ang nakikita na itong pinakamalaking hamon ay ang posibleng political manipulations of arguments. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro na mas maganda kung malalaman ni Kaufman kung sino ang nagmamanipula. Tanong pa ni Castro, alam kaya na abogado ng pinagdaraanan ng mga biktima ng EJK na dumaranas ngayon o kaya dumaranas ngayon ng harassment mula sa mga taga-suporta ni Duterte? Dagdag ng opisyal, mahihirapan din talaga si Kaufman lalo na sa ginawang pag-amin ng dating Pangulo sa mga ginawang pagpatay. Pero ayon kay Castro, kinilala pa rin naman nila na inosente ang isang suspect hanggat hindi na patutunayang nagkasala. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Itinuturing na ng United Nations ang Gaza bilang isang killing fields. Sinabi ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na kanilang sinisisi rin ang Israel dahil sa pagharang sa mga tulong at bigo silang mapunan ang mga pangailangan ng residente ng Gaza. Mahigit isang buwan na kasi nang hindi pinayagan ng Israel Defense Forces ang mga truck ng UN na may dalang mga gamot at pagkain bilang nakasaad sa Geneva Conventions na obligasyon ng mga umuukupa na matiyak na mayroon sapat na pagkain at gamot ang mga lugar na sinasakop. Magugunitang nagsagawa ng ilang mga strikes ang Israel sa Gaza para tuluyan umanong pakawalan ng Hamas ang lahat ng kanilang mga bihag. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, magpapataw ang US ng 104% na taripa sa ilang produkto na galing sa China. Ayon kay White House Press Secretary Karoline Leavitt na ang hakbang ay matapos na hindi naabot ng China ang deadline na ibinigay ni US President Donald Trump na tanggalin ang kanilang retaliatory tariff sa US. Dagdag pa nito na mayroong 70 o kaya 70 na bansa ang nakikipagnegosasyon sa US ukol sa usapin ng taripa. Nilinaw nito na tanging si Trump lamang ang may desisyon kung tatanggalin o babawasan ang mga naunang ipinataw na taripa sa mga bansa. Magugunitang maraming mga bansa na rin na ang tila gumanti at nagpataw ng mataas na taripa sa mga produkto na galing sa ibang bansa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ibinunyag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mayroong 2 Chinese national silang naaresto habang tumutulong sa mga sundalo ng Russia. Sinabi nito na nakakuha ng mga sundalo nila sa Donetsk region ang mga dokumento, bank cards at personal data ng mga Chinese nationals. Naniniwala ito na marami pang mga Chinese nationals ang maaaring kinuha ng Russia para tulungan sila. Giit nito na malinaw na walang balak si Russian President Vladimir Putin na tapusin ang gyera nila sa Ukraine. Dahil sa insidente ay pinatawag ng Ukraine Foreign Minister officers ang Beijing's chargé d'affaires in Ukraine para magpaliwanag sa insidente. Magugunitang noong nakarang taon ay may ilang sundalo ng North Korea ang kanilang naaresto na sumanib din sa Russia para makipaglaban sa Ukraine. Radyo Pangasinan Balita. At
At sa ating huling balitang pandaigdig, patay ang 27 katao matapos ang pagbagsak ng bubungan ng isang nightclub sa Dominican Republic. Dinala naman sa pagamutan ang nasa mahigit na 100 katao matapos na masugatan sa insidente sa jet set ng nightclub ng Santo Domingo. Sinabi ni Juan Manuel Mendez, ang director ng Emergency Operations Center, nasa 300 katawang nasa loob ng gusali nang mangyari ang aksidente pasado 1:00 ng umaga. Patuloy ang ginagawa investigasyon ng mga otoridad ukol sa nasabing insidente. Binisita naman ni Dominican President Luis Abinader at asawa nitong si First Lady Raquel Arbaje ang lugar para magbigay tulong at pakikiramay sa mga biktima. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang sports. Patuloy ang ginagawang ensayo ni SNF hard hitter Domingo sa nalalapit na laban nito. Makakarap kasi nito sa Mayo 3 sa Tokyo, Japan, si Hukiya Limura para sa Oriental and Pacific Boxing Federation flyweight title. Ang 26 anyos na Sultan Kudarat native na ngayon ay nakabase sa Cebu ay pamangkin ng kilalang boxing coach na si Michael Domingo. Itinuturing na ang laban ng dalawa ay rematch noong 2022. Sa nasabing laban kasi, tinalo niya ang Japanese boxer sa pamamagitan ng technical knockout sa loob ng ika-6 na round. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, makakasama ng Gilas Pilipinas ang ilang mga pamilyar na kupunan para sa 2025 FIBA Asia Cup na gaganapin sa Saudi Arabia. Sa ginawang anunsyo ng FIBA ay kabilang ang Gilas Pilipinas sa Group D kung saan kasama nila ang New Zealand, Chinese Taipei at Iraq. Magugunitang sa laban ng Gilas sa quarterfinals ng makakarap ang New Zealand at Chinese Taipei sa Group B ay meron na silang 5 panalo at 1 talo. Target ng Gilas Pilipinas na maulit ang panalo sa torneo na gaganapin mula Agosto 5 hanggang 17. Ang mangunguna sa bawat group ay automatikong abansi na sa quarterfinals habang ang second place team matapos ang group stage at sasabak sa playoff. Malaking hamon ngayon sa Gilas ang kawalan ni Kai Soto dahil sa injury habang si Justin Brownlee naman na bukod sa nagpapagaling sa kanyang dislocated na right thumb ay hinihintay nito ang desisyon ng FIBA matapos na magpositibo muli sa drug test. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment. Nasa medical coma ngayon ang Mexican actor na si Manuel Masalva matapos naman ng agresibong bacterial infection. Ayon sa manager nito na si Jaime Espinoza na nakakonfine ang aktor sa isang paggamutan sa Dubai, United Arab Emirates. Malaki ang paniniwala nito na nakuha ng aktor ang bakterya sa kanyang bakasyon sa Pilipinas noong Marso. Pagdating anya nito sa Dubai ay nakaramdam siya ng pananakit sa katawan. Kaya agad na dinala ito sa pagamutan. Dahil sa matinding impeksyon ng bakterya ay isinailalim na ito sa medical induced coma para maprotektahan ang utak sa anumang danyos. Patuloy itong inoobserbahan sa pagamutan matapos na matukoy ang uri ng bakterya na pumasok sa aktor. Ilan sa mga pinagbidahan ng aktor sa Netflix ay ang Greco Family, La Guzman at maraming iba pa. Radyo Pangasinan Balita. Sumain niyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Viriga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita.